Paris. Tayo kain. Ano order mo? Paris din. 1 hour later. Check 806 ride out. Galing magalmusal. Ride out na kami. Papunta na kami ng Cabiao. Tukain. And San Leonardo. Let's go, let's go. 1/4 pa lang tayo. 1/4 pa lang. Biyahe natin. Tara. Welcome, Municipality of Hain, Santi, Austria. Nandun na daw sila sa medical. Oo. Alam ni Sir Dan kasi dumaan na dyan Ma'am, doon ma'am. Dandahan ka na lang pagtawid ma'am ha. Sila nag-update sa ano? Sa messenger? Ha? Sila nag-update Saan? sa messenger. Hindi. 1 hour later. Going to Bypass Road, San Leonardo. Medyo mainit na. Grabe, mga kapadyak. Mainit na. Nabutan na kami ng tanghali. Magka alas 10 na. Ramdam na sa balat. Ay, nako. Ito na. Pasok na kami ng San Leonardo. Bayan ng San Leonardo. Malapit sa crossing. One hour later. Racing Elementary School. Solidad pala to, Solidad. Santa Rosa sa Solidad. Andun na sila ngayon. 1 hour later. Sige, dyan muna kayo ha. Salitan. Nauna na yung dalawa Sabi ko mauna na kayo. Pahinga muna kami. Isang ano na lang to, isang ahon, pagkaliko dyan, yun na yun.
lakad mo sa kapedal ko parehas lang eh. Kaya lang, tagal mo pumasok. An hour later.